yan, kamusta po kayong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. So, ang ating vlog natin ngayon mga ka-road trip ay nakakita lang kami ng isang langka. So, nakita namin sa May Karama na hindi namin natitikman talaga yon. Ilan na? Matagal na, no? Siguro 4 years na, dahil 4 years na kaming nandito. So, hindi tayo nakakatikim ng langka mga ka-road trip. So, yung langka na yon ay nanggaling pa sa India. So, gusto lang namin i-share sa inyo at kung ano yung magiging lasa niya. So, yan. Yan po, kasalukuyang nagpe-prepare. Yan, piniprepare na. Naka-prepare na siya. Mamaya-maya i-detail ni Bicolanong Kalbo yung Ingredient. kung paano iluto. Yung Yung way namin na pagluto. Simpleng luto lang. Lutong bahay ni Bicolanong Kalbo. So yan, excited lang kami mga ka-road trip kahit nga langka lang, iblinag na namin dahil nga gusto lang namin may pa-share sa inyo. Bibira kasi yan, mahal siya dito. So yun, tara mga ka-road trip, let's go! So ito pala yung mga current trip yung isasawag natin sa ating langka. So yan, ginataang langka. So ito tulingan siya mga ka-road trip, pero yan ang gagawin muna namin ay ipaksiw siya. So yung paksiw na siya yung dry. So yun, abang-abang lang mga ka-road trip at panoorin niyo yung pagluto namin ng langka, ginataang langka. So yun. Sarap mga ka-road trip. Yan, pagaganyanin lang yan natin yung mga ka-road trip hanggang sa matuyo. So pang sahog na natin yan. Namiss lang namin mga ka-road trip yung luto na langka na ginataan. So yan, abang-abang lang mga ka-road trip. So ayan mga ka-road trip, nagpipiga na ng gata. Sarap. Okay. So yan, mayroon na tayong mga nagata mga ka-road trip. So yan, ang ganda ng pagkagawa ng gata, yung fresh nyug talaga siya. So ang ingredient natin nito ay kamatis, ito yung bawang, ito yung sibuyas, yan yung sili, at yung ating luya. So yan, siyempre may asin tayo at yung paminta lang. So wala na akong ibang ilalagay dyan mga ka-road trip dahil nga ayaw ko rin ng ginisa mix, ayaw ko rin ng bitsin. So ito lang, asin at paminta. So yun lang yung ilalagay natin mga ka-road trip. At yung ating ginawa kanina, yung tulingan na ginawa nating paksiw, tapos pinatuyuan natin. So yun lang, pinatuyo lang yung tulingan dun sa asin at yung suka at yung paminta. So yun lang. So ang mamaya dadagdagan na lang natin siya ng titiplayin na lang natin siya kung ano yung magiging lasa niya. So pag depende na sa panlasa nyo kung gusto nyo lagyan ng asin, so yun lang, lagyan na ng asin. So tara, abang-abang lang mga ka-road trip. So yan na, medyo kumukulo-kulo na siya ng konti. So ang gagawin natin, lagyan ko lang siya ng konting paminta at konti mo ng asin para doon sa yan, para naman sa kumalat talaga ng gusto yung asin. So ganun lang mga ka-road trip. At ngayon ay mga ilang minuto pa ilalagay na natin dyan yung ating mga ingredient. So yun, ilagay na natin yung ating sibuyas, yung bawang at yung luya. So yan, hayaan lang natin siya mga ka-road trip na kumulo. Tapos kailangan yung pagkulo niya, huwag niyong pabayaan na haluin para hindi mabuo yung ating gata. Sarap niyan mga ka-road trip mamaya.
Nakalimutan ko pala mga ka-road trip. So gusto kong lagyan ng ating alamang. So yung shrimp fry, bagoong alamang. So yan, lagyan natin ito. Yan, habang hindi pa siya kumukulo. Yun. Yung tsansayin nyo lang mga ka-road trip yung tama lang na tamang alamang lang para natin yung matsansa yung yung alat. So yan. So tama na yun. Medyo mapula-pula na yung kulay niya. Yan. So ito, hindi pa natin na ilalagay yung ating sili at yung kamatis. Yan, halo-halo lang mga ka-road trip. So ito na yung update natin ng ating gata. So ang ganda na ng kulay niya. Bumubula na siya mga ka-road trip. So ang ganda Yan. So ganyan lang siya. Mga pag naluto na yung gata, saka na natin ilalagay yung ating langka. So yan. Ang ganda na talaga ng kulo. So ilalagay ko na rin yung yan. Ilalagay ko na yung sili at yung kamatis. Wow, ang ganda. Ang gandang tingnan. So yan. Tapos tuloy lang natin, halo-haloin lang uli natin. Ang ganda na ng kulay mga ka-road trip. So yan mamula-mula dahil nga dun sa ating nilagay na bagoong. Yan. Ang ganda, medyo naluluto na. Kitang-kitang luto na yung ating gata. So, pero palulutuin pa rin natin dahil marami pa naman yung gata. So para mabawasan pa siya ng konti. So yan, ang ganda na. Medyo malapot-lapot na siya ng konti. So mga ilang minuto pa, ilagay na natin yung ating langka. So yun. So ito pala yung ating langka na nabili mga ka-road trip. So talagang bihira talaga kami makatikim nito dito sa sa disyerto. So yan, itong langka na to ay galing pala to sa India. So yan, yung nito, yung hiwa-hiwa doon sa binilihan namin. Yan. So yan, makikita matitikman natin yung langka ng India. Yan, excited na akong matikman mga ka-road trip dahil sa tagal nga talaga ng panahon na hindi natin natitikman to. Dahil sa Pilipinas lang talaga tayo nakakatikim nito. So yan, ang ganda mga ka-road trip. Excited talaga ako. Yun, let's go at ilalagay na natin to dun sa gata. So yan, ito na yung ating gata. Medyo talagang lutong-luto na siya. Medyo malapot-lapot na. So ilalagay na natin ang ating langka. So yan. Yeah. Uy, daan-daan. Wala talagang kahagap ako mga ka-road trip. Hindi ko na ginamit yung tripod. So yan. Excited na akong matikman ang langka ng India. So yan. Ganda pa ng pagkahiwa niya. Yan. So mga simpleng luto lang ito mga ka-road trip. Yan. Simpleng luto. Ganda. Ganda ng kulay niya mga ka-road trip dahil nga sa yan, ang ganda ng kulay niya. Ganda na ng kulay niya mga ka-road trip dahil nga dun sa ating bagoong na inilagay. Yan, malapit na siyang maluto. Malapit na, makakatikim rin ng langka sa wakas. Ng langka ng India. Tingnan natin kung anong pagkakaiba ng lasa ng langka ng Pilipinas, kung alin yung masarap. Dahil parehas naman natin ginamit yung yung gata, yung sariwang nyug. Kaso nga lang hindi natin alam yung nyug dahil na kudkod na siya kung isang araw na nakalipas doon. So yun, medyo kumukulo na uli at ilagay na natin yung ating sahog. Yan, yung sa ating sahog. Yan, ibubuhos na. Wow. Yan.
Ganyan. Yan yung pinatuyuan natin kanina ng style paksiw. Wow. Wow na wow. Mapapawaw talaga. Yan. So ngayon, ganyan lang muna siya. Ganyan lang siya mga ka-road trip at ating tatakpan. Tatakpan natin siya para talagang maluto yung ating langka. So yan na, natakpan na natin. Ilagay natin bawasan natin yung ating apoy. So i-simmer lang natin siya. Abang lang mga ka-road trip. So yan, update tayo mga ka-road trip. Oh, wow. Wow na wow. Ang sarap talaga. Oh. Yan, nakasimmer lang siya mga ka-road trip. So siguro patuyin isa natin ng konti. Siguro mga nasa 20 minutes pa yung ating hintayin. So yan, sarap. Excited na kami mga ka-road trip. So yan lang gawin nyo mga ka-road trip sa langka. Yung ingredient natin ay unang-una yung asin, naglagay kami ng paminta, tapos yung sili, yung sibuyas, bawang, kamatis. So yan lang mga ka-road trip, luto na po yan. Ang sarap mga ka-road trip. So maraming salamat. So kung gusto nyo itong gayahin, napakasimple lang. Walang gaanong ilalagay. Baga lutong lang, probinsya lang mga ka-road trip. So yun, maraming salamat sa inyo sa patuloy na pag-support sa ating munting channel. Yun, shout out sa lahat, sa aming mga silent viewer, sponsor, at mga sa aming pamilya. So yun, na hindi mga nag-skip ng ads. So maraming salamat. At sana ay okay lang kayo lagi. So yun, sa mga hindi pa po nagsusubscribe, pwede naman po na pakisubscribe naman po ang ating munting channel. At sana po ay marami pa tayong mga matulungan na mga bata. So yun, hindi na natin to patatagalin mga ka-road trip at takam na kami. So yun, bye bye. Ingat kayo lagi. Mwah.